Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Marhay na aga mga ka-agraryo. Welcome back sa panibagong episode kang Kape asin Baretang Agraryo. Digdi po yan sa Bombo Rancho Legazpi, hatod sa Indo, ka-Department of Agrarian Reform Bicol, asin kang Project Split. Kan last time, yaong kita sa Department of Agrarian Reform Camarines Sur 2, gunya, mabisita naman kita. Medyo may distansya, Island Province, pero dahulog po accomplishmento sa Department of Agrarian Reform, Masbate. May mga bisita ako tabi, mga ka-agraryo, lalong-lalo na sa mga agrarian reform beneficiaries na nagdadawag sa satuyag Kapesin Baretang Agraryo, ngunya na pagkaaga. Siyempre, sabi ko nga po, istorya kang agrarian reform beneficiaries, as in istorya, kan trayumpuninda, ang mauot niya itong i-share sa satuyang mga paraan kabayan. Ganon din po tabi, mga kabombo, ang mga programa hatod kan mga opisyales kan Department of Agrarian Reform. Dahil ko napapahalo yun pa, bumiyahe pa sila mga ka-agraryo para lang personal na bubisita sa Kapesin Baretang Agraryo. Dahil ko napapahalo yun, ipabisto ta. Makakasabay ta si Ka-Agraryong Bert asin Ka-Agraryong Domeng sa episode niya to ngunya na pagkaaga. Si Ka-Agraryong Bert, mga ka-agraryo, siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa University of Visayas sa kursong Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting, taong 1984 yan. Bilang parte kan sa iyang panagos na pagrambong kan edukasyon, of course, nag-adal siya sa Masbate Colleges sa Bachelor of Laws kan 1999 asin nakapagtapos kan taong 2003. Sa kaparehong taon mga ka-agraryo, nakuanyaman sa iyang master's degree sa Public Administration sa University of Northeastern Philippines asin sa Osmeña Colleges. Nagpoonan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Assistant Statistician kan 1989. Sa tulong dekadang pagsiserbe, naging makulo ang sa iyang karera hasta sa magtukaw siya bilang Provincial Chief Administrative Officer kan 2002 hasta sa presente. Bunga kan sa iyang dedikasyon asin pagmakulog sa serbisyo publiko. Na-designar siya bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan Department of Agrarian Reform Masbate. Kaining Abril lang sa presenteng taon, taon-taon bation niya to siya sa iyang naging accomplishmento. Mga ka-agraryo, ang sa tuyang bisita, ang sa tuyang mga kakaibanan, sarong modelo sa pagiging leaders asin pagsiserbi. Siya po ang OIC Part 1, si Ka-Agraryong Bert Norberto I. Esquilio. Ka-Agraryong Bert, magandang umaga. Kamusta? Magandang umaga din, Ka-Agraryong John. Mabuti naman. Iyon. Medyo may distansya, no? Bumiyahe pa kayo. Kami nagpapasalamat na kayo nandito po sa aming Kapesin Baretang Agraryo. Hindi ko napapatagalan, Ka-Agraryong Bert. Nung nakaraang episode kasi, ng Masbate, natalakay ang programa binibigay ka Department of Agrarian Reform sa kanila pong mga benepisyaryo. Isa na po dito, ang mga nabanggit ay yung programang ARBDSP. Maaari nyo po bang muli na ipaalam sa ating mga agrarian reform beneficiaries at mga nakikinig sa atin ang programang ARBDSP? Yes po, Ka-Agraryong John. Ang programang ARBDSP ay ito yung programang tinatawag nating Agrarian Reform Beneficiaries and Sustainability Program na kung saan isa ito sa pillars or major output ng DAR Central Office. Ito ini-implementa sa lower level, sa provincial office, sa tatlong major programs. Una nito ay tinatawag nating SIB or Social
infrastructure building na kung saan binubuo natin dito ang mga agrarian reform beneficiaries into an agrarian reform beneficiaries organization para matulungan silang magpatakbo ng sarili nilang organization at mapalakas ang kakayanan nila at ang personalidad nila bilang isang legal na organisasyon. Ang susunod dito ay yung EDES or yung Enterprise Development and Economic Support na kung saan kung medyo mataas ng antas ng knowledge and skills ng mga agrarian reform beneficiaries, inihikayat na natin sila or tinutulungan natin silang mag-convert o mag-transform into an agrarian reform cooperatives para maipasok yung mga additional financial support services like nung mga off-farm projects na kung saan kung nakapagtanim na sila ng mga agricultural products nila, yung mga idle time nila ay pwede nilang i-google sa mga processing centers, sa mga educational investments sa activity at iba pa para mas lalong lumuwak at maragdagan ang kita ng mga agrarian reform beneficiaries natin. At ang pangatlo nito ang Climate Resilient Farm Productivity Support Program na kung saan dito pinapasok natin yung mga interventions or support services na kasama dito yung mga farm tools and equipments and machineries na kung saan pwede nating ma-convert into mechanized farming at dumami yung produkto natin for processing. Grabe, no? Yung programa, may 3 layers of program pa. Ganun Yes, ka-tindi yung mga programa kada Department of Agrarian Reform. Siyempre, ang pinaka-importante ka-agrarian bird, paano makakatulong yung mga programang ito sa buhay ng mga agrarian reform beneficiaries natin? Unang-una po, yung agrarian reform beneficiaries natin para makapasok sila at maka-avail sila ng SIBs, EDES, and CRFs ay dapat muna silang maging recipient ng lupa na pinamimigay ng Department of Agrarian Reform. At yung mga naunang organizations nito, ARBO at ngayon ay cooperatives na, matagal na pong naibigay sa kanilang lupa. But currently, dahil sa split project, yung support to parcelization for individual titling, since 2022 to 2025, ang Department of Agrarian Reform Masbate ay nakapamahagi na po ng 4,349 hectares sa mga agrarian reform beneficiaries under the split project na ang bilang nila ay umabot sa 2,888 or an e-titles na 2,812. At itong mga 2,888 beneficiaries na nabigyan ng lupa under split ay hinikayat na natin itong sumali or pumasok na sila sa mga agrarian reform organizations na nasa lokalidad nila or mga agrarian reform cooperatives na lumalago na rin doon sa lokalidad nila para mabigyan din sila at hindi sila mapag-iwanan doon sa support services under the 3 major programs under ARBDSP. Grabe, balita po din na ka-agrarian bird, meron din mga ibinigay ng mga tractor. Yes po. Yes po. Kasama doon sa CRFP o sa Climate Resiliency Program, nakapagbigay na po ng medyo madami-dami ng tractors yung Department of Agrarian Reform doon sa mga cooperatives natin. At ma-mention ko lang, just recently this year, ang Candelaria also nabigyan ng isang tractor this current year 2025 at ang Somel Milagros Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Grabe, no? Bagulang taga, kundi pati po yung sustainability itinataon ng DAR sa satuyang mga ARBs. Katakod kaya na ka-agrarian bird, nabanggit niyo po kanina na kailangan maging kooperatiba para makatanggap ng proyekto mula sa DAR. Maliban po sa mga binibigay ng departamento, paano niyo po nasisiguro na patuloy nating na natatabangan or natutulungan na antabayanan at nasusuportahan ng ating mga ARBOs at ARBs? Ang Department of Agrarian Reform Provincial Office or yung PBD natin, yung Provincial Development Program Division ay merong mga development facilitators na naka-assign po doon sa mga agrarian reform beneficiaries or agrarian reform cooperatives para alalayan sila hanggang sa lumago yung mga endeavors nila, yung farm activities, yung mga processing activities and financial investments na ginawa. At kakibat no, nagbibigay pa rin ang Department of Agrarian Reform ng mga sustainable livelihood support programs
lalo na doon sa mga agrarian reform beneficiaries na may experience kung paano mag-alaga ng mga large cattle. So yung mga agrarian reform beneficiaries natin, binibigyan din natin yon ng mga inaalaga nilang baka while they're waiting for harvest. At kasama natin doon yung Bureau of Agricultural Animal Industry na nagbibigay din ng mga kaukulang mga cattle para sa mga agrarian beneficiaries natin sa murang halaga. Uy, balita ko, ka-agrarian bird, merong MOA signing last week lang 2 cooperative ang tumanggap ng equipment under RCEP. Yes po, 2 cooperative natin ang binigyan doon. So, magiging beneficiaries doon. At meron pa rin this second quarter, meron tayong 5 agrarian reform cooperatives na nabigyan ng tulong galing sa Department of Labor and Employment Integrated Livelihood Program na silang 5 kooperatiba ay nabigyan ng tulong para sa bread and pastry production. So, ang halagang ibinigay ng Department of Labor and Employment na tulong sa kanila ay umabot sa more than 1 million pesos po. At ngayon, operative or gumagana na at nagbibenta na po sila ng mga bread and pastry products nila. Grabe, no? Hindi pwedeng hindi ko maitanong ka-agrarian bird sa iyo. Dahil marami ka nang nabanggit, yung data speaks for itself palang lumbaga nabigyan natin ng titulo. Pero ano po yung mga major accomplishment pa ng DAR Masbate ngayong taon sa ilalim po ng ARP-BSP? Unang-una po, ang DAR Masbate ay nagkaroon po ng award doon sa Partnership Against Hunger and Poverty in year 2023 as the second highest in sales from PNP. Yung direct nating binibinta, yung mga produkto ng mga magsasaka sa agraryo merkado ng Philippine National Police na kung saan meron tayong MOA. At sa Department of Agrarian Reform na meron din tayong agraryo merkado doon. Then, naging second highest sales for DAR in 2024. Then, third highest sales in Region 5, yung agraryo merkado ng Masbate. And in 2023, DAR po Masbate, or PBD, received the award for the most outstanding province in partnership and anti-hunger program. So, ito yung malaking accomplishment. At latest ngayon, mayroong bagong inisyatibo ang DAR Masbate, propose ng malaking programa para magpagawa yung banana tissue culture, which is first in the Philippines. So, yung banana culture na yon, intended for lakatan, papadamihin yung mga binhi para mas maraming mga lakatan ang maitatanim, para mas maraming produkto ang ating mga magsasaka doon sa Masbate in terms of lakatan production. Wow. Hanapin ko yan pag pumunta ako ng Masbate ka-agrarian bird. Yes po, malapit lang yun. Malapit lang yung Banana Tissue Culture Laboratory. Yun. Anyway, ka-agrarian bird, syempre dito sa Kapeasin Baretang Agraryo, meron tayong mga kwento na dapat sinishare sa ating mga nakikinig, sa ating mga viewers and listeners. Sa puntong ito, kausapin naman natin ang ating agrarian reform beneficiary na kasama natin sa programa. Siya po ay 73 years old at taga-barangay Tagbon, Milagros, Masbate ng Tagbon, Hamurawon Agrarian Reform Community. Si Ka-Agraryong Domeng. Ka-Agraryong Domeng, marhay na aga. Kamusta po? Marahay na daw po sa Indunga Boss, mga kairibanan ko sa agraryo. Yaon po kami ngunyan sa laog kang studio boss, kang Bumbu Radyo. Kairibanan po natin ang aki pang host at na si ka-agraryo Jan Salonga. Sagkod man ang atong gwapo kag maaktibo na Parpo 1. Walang iba po kundi si Parpo Bert Esquillo. Marami po na aldaw sa Indonga Boss. Ako po si Doming Saplaran, taga-Tagbon Agrarian Reform Beneficiaries Organization. At ako po ay narito ngayon
kasama nyo para ibalita sa yung magandang balit para sa mga kaagraryo. Maray po na aldaw, Diyos mabalos. Magandang umaga po. Kaagraryong Doming, ilang taon na po kayo na nagsasaka? Pwede bang malaman? Kasi 73 years old na po pala kayo. So, maliit pa po ako, yun na po ang ikinabubuhay namin pagsasaka. Kasi yung father ko po, although ano siya po, empleyado kan DPWH bilang driver, pero po, hindi, nasa 4 na piso lang po ang kinikita araw-araw noon, mga early 1960s. Tapos po, dahil kaya po ang sweldo para mabuhay kaming gabos na pamilya sa tamang pamahagi, makakakaning tulong bisis sa aldaw. Kaya nga po, nag-diversified na makapagsaka para madagdagan po yung kita o income ng pamilya para matugunan ng mga pangangaipuhan. Sangkot po na naging nakatapos ng high school. Nung nag-college po ako ay posturo na nag-self-supporting po ako para makatapos dahil kaya tulo kaming college sa maliit nga kita na aking ama. So hanggang po sa makapagtapos po ako ng college, nagtrabaho po ako sa habang nag-eskwela po ako sa college, nagtrabaho po ako sa Provincial Tax Treasurer's Office bilang tax clerk. At nung dumating po na nakatapos na ako, pumasok po ako sa NIA para sa survey team at nagtagal po ako ng konting panahon. Tapos nang dumating po ang Farm Systems Development Corporation sa Masbate, nag-apply po ako at saro po ako sa naswerte na makuha. So, habang nag-aantay po ako sa notice na halin sa FSDC, yung nag-recruit sa MOTA, dahil sabi kong si Isay ang pasa, nag-apply po ako sa school, sa Aruroy, sa eskwelahan sa Aruroy High School bilang katkamandant at saka magtuturo bilang professional na guro. At ako po ay binigyan ng notice na mag-proceed kina Lunisan. Nagkataon po na bago magka-Lunes, nag-abot po ang notice din kang FSDC na pinapasabay po akong lumarga pa Manila. Kaya ba na po, may ticket na po ako at saka allowance. So, sali po na pinili ko yung teaching profession, mas pinaburan ko po yung pagiging sa FSDC dahil nakita ko po na mas malaki ang tsansa na ma-improve ko pa po yung aking pamamaraan sa pagsasaka. Yun lang po. Grabe, kitang-kita yung improvement at yung mga accomplishment mo Kaagraryong Doming. Talagang grabe pala yung pinagdaanan po ninyo. Pero ito yung pinaka-importante ngayon. Ito pong inyong titulo ng lupa na hawak na po ninyo ngayon. Kailan nyo po ba ito natanggap? At gaano po katagal bago nyo po ito nakamtan? Kaagraryong dyan na medyo madugo. Madugo po yung ating pinagdaanan dyan bago po namin nakamtan ito. Sa loob po ng 12 taon ay inantay po namin ito. Hindi po kami magkaroon ng kapayapaan habang inaantay namin ito gawa na yung agam-agam. At saka pagduda na baka hindi maging sarili namin itong lupa, ay halos hindi kami makatulog. Kasama doon po yung stress. Yun ang mga nararanasan ng mga kaagraryo dyan sa mga miyembro ng agraryo doon na hindi pa nakakatanggap ng titulo. Kaya po, nung matanggap namin itong titulo, kami po tuwang-tuwa dahil at last itong inaasam namin na makakamta namin yung lupa ang aming sinasaka ay narito na sa amin. Hawak-hawak na namin. Wow, kitang-kita yung ngiti, Kaagraryong Doming, habang hawak-hawak mo yung inyong titulo. No? Siyempre, sa tulong yan ng Department of Agrarian Reform. Ano po bang kinaharap ninyong problema, Kaagraryong Doming, noong wala pa po kayong sariling titulo ng lupa mismo at paano po nabago ang inyong buhay nang dahil po sa proyektong split? Noong una po talaga, yung lugar na yon doon na binigay sa amin ay medyo remote ang areas po. Malayo malayo sa Kabiasnan. At saka very rampant doon yung criminality, hold-upan, patayan, at yung threat sa buhay namin na
hindi naman sa inyo yung lupa na yan na gustong agawin, yun araw-araw, yun ang iniisip namin. So, pag-iisip pa lang yung gano'n, malaking bagay na yung nawawala sa amin, yung kalusugan namin at saka payapaan. Ngunit nung matanggap po namin to, at least payapa na kami, nakapagsasaka na kami, at least yung paggising mo sa umaga, maganda yung buhay mo, mag-aaral ka at may na wala kang agam-agam. Yun ang pinaka-importante mga ka-agraryo, no? Napag-alaman din po namin, ka-agraryong Doming, na kayo po pala ay kasalukuyang Vice Chairman ng Tagpuan Agrarian Reform Cooperative. Sa inyo pong pamamalakad, paano po natin masisiguro na maayos ang samahan ng inyo pong mga organisasyon, at paano nyo na isasaalang-alang ang kapakanan ng inyong bawat miyembro po? Base po sa aking eksperyensya, marami po akong tutunan nung nasa FSDC pa ko, yung mga training seminars na aking napagsalihan, yun po ang nagbigay sa akin ng eksperyensya at kalaman upang ibahagi naman doon sa ating mga kasamahan sa Agrarian Beneficiaries Organization na tatlong bagay lang po yung gusto kong ipaabot sa kanila: openness, at saka kayong transparent ng lahat ng transaction, at saka disiplina at respeto sa bawat isa. Grabe, transparency, respeto sa bawat isa. At yan yung nararamdaman sigurado ako ng mga miyembro po ng inyo pong kooperatiba. Alam naman natin, ka-agraryong Doming, na mula sa pagbuo ng inyo pong organisasyon hanggang sa maging kooperatiba na, ay nariyan po ang Department of Agrarian Reform o ang DAR. Pwede nyo rin po bang ipaalam sa ating mga nakikinig yung iba pang suporta at serbisyo na naipaabot sa inyo ng DAR at paano po naging malaking tulong, lalong-lalo na sa inyo pong samahan? Opo, kami po ay natutuwa at dumating po ang Agrarian Reform sa Masbate at kami po ay isang naging recipiente doon. Malaking bagay po ang nagawa sa amin ito sa tatlong kadahilanan. Una po, yung institutional development na tinatawag, na-develop po yung aking mga kasama. Natuto po sila kung paano ang tama ng pagsasaka, paano po yung pagre-record ng mga transaction, dapat permanente, at saka yung pagtatal ng mga financial report, bawat meeting, at marami pa pang iba. Tinuruan din kami sa mga livelihood projects, tulad ng peanut brittle making at saka yung FBS, Farm Business School, na kung saan tinuruan kami doon sa black farming kung anong dapat itanim, at saka yung marami pa pong iba na binigay sa amin para ma-develop po yung kaalaman at karunungan namin sa pagsasaka. Pangalawa po, yung financial namin ay kami po ay tinuturuan ng aming DF kung paano mag-ipon, paano kami mag-gumasta ng pera na income doon sa mga binigay na yung mga machineries tulad ng mga traktora. Dalawa pong yung traktora namin, saka repair at saka yung rice transplanter. At marami pa pong iba. So marami po ang bagay na naituro sa amin at naitulong para madagdagan yung aming mga kita at ani, sagana sa misa, ang pagkain, meron pa pong pang-edukasyon ng mga kabataan. Yun ang pinaka-importante. Sobrang busy mo ka-agraryong Doming. Buti nang nakabisita ka dito sa ating Kape Asin Baretang Agraryo. Kasi nabalitaan po namin na kayo po pala ay kasalukuyan ding Provincial Agrarian Reform Coordinating Committee's Chairman. Ano pong mahalagang papel na ginagampanan ng isa pong PARCOM Chairman? Medyo mabigat po, pero challenging. Kasi una-una, yun po ang nasa dugo na natin na makatulong sa mga magsasaka. Kami po ay binigyan ng mandato ng Agrarian Reform Central Office na kami po yung magmo-monitor ng lahat ng mga proyekto, activities at programa ng agraryo sa mga barangay, sa mga kooperatiba. At dahil doon po ay kinukuha namin yung mga programs, projects nila at activities sa loob ng isang taon. At yun po ang mga development na binibigay nila sa mga ka-agraryo, kooperatiba, ay pinupuntahan ko po at minomonitor kung yung binigay nila ay nakakapagbigay tulong sa ating mga ka-agraryo o nagagamit naman noong mga binigyan. So malaking bagay po yun na check natin, merong check and balance. Kami po bali yung link ng Agrarian Reform sa Masbate at sa aming mga magsasaka.
tinitingnan po natin na yung lahat ng programa ay nasa maayos, nagagamit, napapakinabangan, at nakakatulong sa atin upang madagdagan yung aming mga income. Yung Ka-Agraryong Doming, sabi nyo kanina, challenging. Pero sa kabila ng mga responsibilidad na ito, ano po ba ang naging inspirasyon po ninyo upang ipagpatuloy ang tapat na pagsaservisyo sa inyong pong organisasyon o asosasyon? Opo. Yung tanging konsuelo di Bobo, sabi nga ng iba na ating makukuha, wala naman tayong bayad dito, yung ligasiya na maiiwan natin na yung mga bagay na nakamta natin, dapat na ito ay maituro natin sa ating mga kasama at kapag sila ay lumago, maaalaala kanila. Sigurado na maaalala kanila Ka-Agraryong Doming. Sa puntong ito, sa Kape Asin Baretang Agraryo, baka may mensahe ka Ka-Agraryong Doming sa nanonood at nakikinig sa ating programa ngayong umaga. Go ahead po. Una po, nagpapasalamat po ako sa ating presidente, Ferdinand Bongbong Marcos, dahil na talaga pong tinutukan niya yung laganap at pagpapalakas ng mga agraryo, lalo ng mga kooperatiba, at sa ating mahal na sekretaryo, si Secretary Conrado Estrella III, sa kanyang masigasig na pagtulong sa mga magsasaka at sa ating mga agrarian officers dito sa region, saka sa province, at sa lahat ng mga employee na sila po ay sama-samang tumutulong, nagkakaisa upang maitaguyod ang karapatan ng mga magsasaka at lubusang makahulag po sa tanikala ng kahirapan at magkaroon ng kapayapaan at sagana sa buhay na matagal nang ninanais ng bansang Pilipino. Ako, napaka-powerful ng mensahe, Ka-Agraryong Doming. Siyempre, hindi matatapos ang Kape Asin Baretang Agraryo na hindi ko babalikan ang mga mensahe na gustong iwan ni Ka-Agraryong Bert Siparco. Ka-Agraryong Bert, baka may mga mensahe po kayo? Salamat Ka-Agraryong John. Ako po'y nagpapasalamat unang-una sa ating mga magsasaka, yung mga agrarian reform beneficiaries na palagi silang sumusuporta at sumusunod sa mga ginagawang programa ng Department of Agrarian Reform. At nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Pangulo, si BBM, at ang ating mahal na Secretary of the Department of Agrarian Reform, Secretary Conrado Estrella III, at ang aming regional director sa Region 5, si Director Ruben Tudor Sindak, at lahat ng mga kasamahan sa departamento, yung mga provincial officers 1 and 2 sa lahat ng mga provinces, at lahat ng mga kasamahan na tumutulong sa ating direkta sa ating magsasaka. Maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din po sa Kape Asin Agraryo at sa Bombo Radio. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Maraming salamat mga ka-agraryo. Ka-Agraryong Doming, ang ating ERB, ang Agrarian Reform Beneficiary na kaibanan po niya ito sa programa, and at the same time, ang Satuya Tabing Parpo, ang Satuya Tabing na kaibanan ka-agraryong Bert. Panibagong episode na naman ang natapos mga ka-agraryo, kaya sa mga sunod na episode, dakulon pa po ang mga istorya, dakulon pa po ang trayumpo, dakulaon pa ang mga programa niya, ipapaabot niya mo sa Indo. Napaka-importante ang Kape Asin Baretang Agraryo. Tayong mga agrarian reform beneficiaries niya to sa mga far-flung areas na abot po
kan sa tuyang istorya, kan trayumpo asin kag programa, digdi po sa Kapesin Baretang Agraryo. Nalibutan na ang bilog na Kabikolan, pero may panibagong episode pa. Kaya laoman, antabayanan, digdi po sa Bombo Radyo atod Project Split at ng Department of Agrarian Reform. Ako po si Ka-Agraryong John Salonga. Diyos mabalos. Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.